na init. Sabi niya, okay, ipapasok ko na ha, ganyan. Parang, pinasok na po pala talaga niya. Parang sabi, ang sakit. At mas pag-uusapan. Na-rape po ako ng isang pare. Mga sekretong dito mo lang mapapakinggan. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro at Mega Manila. Oras na muna po natin sa buong kapulungan. It's already 11:45 p.m. At kasama nyo po ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo, DJ Titangelo. At kasama mo ang Basa Princess, DJ Rakitera. Welcome to the program Top Secrets. Ito po ang programang hindi ka huhusgahan. Pagkos kay pakikinggan. Ang programa sa radyo na nagpo-promote ng Will Listen. And we don't judge culture. At sa pagkakataong ito, meron na tayong top secret sharer na nasa kabilang linya. I-welcome na natin siya ngayong gabi. Magandang gabi po, ma'am. Hello po. Hello, ma'am. Medyo parang nakakulog po ang inyong audio. Okay lang po ba kung dikit po natin yung bibig natin dun sa mikropono ng cellphone natin? Okay po, DJ. Naka-headset earphones po ba kayo, ma'am? Yes po. Tanggalin natin yung headset earphones, ma'am, para mas malinis po namin mapakinggan yung boses ninyo. Rekta nyo po kami sa cellphone. Hello, ma'am? Okay na po. Ayun, 'di ba? Mas ganito yata natin na brief si ma'am kanina, no? Parang nito lang si ma'am naglagay ng kanyang headset tsaka earphones eh. Kaya medyo numipis yung tunog mo, ma'am eh. Ngayon, makapal na yung tunog nyo, ma'am. Pero wala na mas kakapal sa mukha namin ni Titangelo. Okay, ma'am, ano pong pwede namin itawag sa inyo? Marie na lang po. Marie, ilang taon na po kayo? 31 years old po. 31. Sang lupalo po kayo galing, Marie? La Union po. La Union. Uy, parang sunod-sunod tayong may color na taga La Union, Oo. no? Puro taga Norte. Oo. Naimbag nga rabii. Ayan. Yeah. Marunong ka, ma'am? Karabi din. Okay. Opo, marunong po. Okay, sige. Hindi na po namin patatagalin pa kasi kami hindi masyado marunong mag-Ilocano dito. Yung boss lang namin yun. Marie, 31 from La Union. Ano ang top secret mo? Kasi DJ Rocky, napakinggan ko kasi last time dito na nag-confess yung jowa ko. Yung kalipin ko na si Jay ng Davao. Si Jay. Ang Davao. Okay, i-backtrack lang muna natin. Naalala niya po. Okay, backtrack lang muna natin yung top secret na ibinahagi ni Jay from Davao. Ang sabi niya doon ay parang hindi mo na na-appreciate yung kanyang effort. Tama? Effort. Opo. Oo, yung tipong pinuntahan ka niya sa La Union para hindi ka na masyadong mag-isip pero ikaw parang sakto lang yung pinapakita sa kanya, ganon. So sige, gusto naming marinig, Marie, ang iyong saloobin. Ano ba talagang nangyari? Kwentuhan mo naman kami. Ganito po kasi yun, DJ Rocky. Yung inaano niya po, yung lagi akong nag-overthink about dun sa babae niya. Hindi naman kasi mag-overthink ang isang babae kung walang basihan. So nagsimula lang po ako nag-overthink nung nakita ko yung mga messages nila sa Viber ng katrabaho niya. Meron pala talaga. Kasi hindi talaga ako nakalikot ng cellphone niya dati. Pero hindi ko alam bakit one time na curious ako at naano ako. Kaya tinignan ko yung cellphone niya. Hawak ko po kasi yung account niya sa Facebook. Malinis naman po. Pero nung tinignan ko yung mga apps niya sa cellphone, doon ko nakita yung sa Viber. Nakita ko yung video calls nila, yung
kamustahan nila. Sabi ko, nagtaka ako, bakit kailangan niyo pang mag-video call? Buong araw na kayong magkasama sa trabaho. Nagtatawagan pa kayo. Tapos minsan, binubura niya na, nung nalaman ko po. Kaya simula po nun, doon na po ako laging naghihinala. Tapos sinabihan ko na din yung babae na pinagseselosan ko siya. Ewan ko dun sa babae, bakit hindi pa rin niya nilayuan or iniwasan si G. Tapos nagkakainuman na po sila. Yung time na sinabi niya sa akin, reason niya, ganito sa Davao, kailangan ko ihatid, kailangan safe po silang makauwi sa kanila. Yung mga ganun po. Mhm. So, This ang time po kasi parang gusto ko pong makipaghiwalay na po sa kanya. Kasi parang mas matimbang na po yung bigat tapos sama ng loob ngayon. Kaso kasi lagi niya akong para pinaparamdam yung guilt sa akin na ginawa niya po yung best niya, yung lahat ng pundar niya nawala dahil sa akin. Yan po lagi pinapamukha po niya sa akin eh. At Marie, yung tattoo na sinasabi po niya, nakatattoo din po siya sa akin. 2 pa nga sa akin eh. saan parte ng katawan mo pinatattoo yung pangalan niya? Sa may shoulder ko po. Bali 2 pangalan. Yung isang initial lang po, DC lang po kasi. Saan Tapos yung yun? isa pong pangalan niya po. Sa sa lahat kamay yun sa po. balikat. Balikat tsaka sa kamay. Opo. Mhm. Tapos siya, isang parte lang ng katawan niya. Opo, sa kamay po sa kanya. Mm. Pero malaki po kasi yung sa akin, yung pangalan niya. Kaninong desisyon Tapos yun yung yun? sinasabi niyang assurance po. Kaninong desisyon yun? Yung patato? Both po. Mhm. Pares po kami. Mhm. LDR po kasi kami dati, ma'am. Nung nasa Saudi po siya, tapos Kuwait po ako. So nagpatato kami para assurance daw po. So pumayag din po ako. Marie, medyo balikan ko lang tong mga pinagsabi ni Jay. Paano mo nga pala nalaman na si Jay yung tumawag sa amin nung nakaraan? Nakikinig ka ba dyan sa abroad? Ano po, ma'am? Shinare niya po sa akin, ini-screenshot niya din, shinare screen niya po. partner? Kasi okay naman po kami, nagkabati naman po kami. Siguro mga 2 days lang po kami hindi nag-usap. Kasi gusto ko po ng peace of mind. Di na po kasi ako makapag-focus sa trabaho kasi may alaga pa po ako dito. Oo nga, naririnig nga namin Tapos yung alaga mo eh. Opo, napakinggan ko yung mga pinagsasabi niya po doon. Tapos sabi niya sa akin, lasing lang ako niyan, sabi niya. Pero sabi ko, bakit kailangan mo mag-confess dito sa DJ Rocky ng natin. Tapos yung sinabi po niyang madamot ako Mhm. about dun sa pagbigay niya ng pera kay ate niya. Mhm. Ayun po. Ano naman yung Hindi naman tungkol po dun ako sa madamot. madamot na yun? Ano bang sinabi mo sa kanya? Naalala ko yung sinabi ni Jay, no? Na parang kinu-question mo yung pagbibigay niya ng pera doon sa kapatid niya. Opo, ma'am. Kasi nung nasa amin po siya, sahod ko, sahod niya, siya po nagbabudget ng sa amin. Tapos nung nalaman ko umuwi siya sa kanila, sa Davao, nagbibigay siya ng ng allowance or monthly allowance dun sa atin. Kasi sa amin, hindi niya binibigay yung sahod niya sa akin eh. Hinayaan ko siya yung mag-budget para sa amin. Mhm. Tapos ngayon nung nakaka-uwi siya doon, hindi na po siya yung nagbabudget, yung kapatid niya po. So anong sinabi mo sa kanya nung time na yun? Mas priority niya yung kapatid niya kaysa sa akin. Paano niya tinake Parang yun? feeling ko DJ Rocky, parang feeling ko hindi pa siya tapos sa pagiging pagkabinata po niya. Ano na bang Tanggap hinahanap mo naman niya ngayon po sa yung isang anak lalaki? Po? Ano na bang hinahanap mo ngayon sa isang lalaki? Yung walang bisyo po. Grabe na po kasi mahal na po ng mga yosi po ngayon. Tapos malakas na po yung mga sugalan ngayon sa online. Ano bang vision nito ni Jay? Halos lahat po. Kabisyo. Dati po kasi sa amin, hindi naman po siya pala inom. Kasi trabaho, bahay lang siya dati. Pero nung nagkaroon siya ng kaibigan ng mga tomboy, yun na nga po yung nagkainuman sila.
Doon siya natutong mag-inom sa labas. Mm. Yun yung At na ngayon, kasama niya bumalik yung po mga siya ng ano. Davao. Mm-mm. Bumalik ng pagiging palainom po niya. Mm-mm. Umiiyak na yata yung alaga mo. Alaga mo ba yan o yung anak mo? Opo, alaga ko po. Mm-mm. Parang umiiyak, tapik-tapikin mo nga habang kausap mo kami. Mhm. Pag ganyan kasi bilang nanay, syempre medyo naaawa ko pag ano eh. Oo, no, nakakaawa. Oo, pag may mga naririnig tayo sa background na umiiyak ng mga bata but hindi pa naman siya umiiyak. Pero kailangan niya ng atensyon o tapik-tapik, Oo. 'di ba? Ganun lang. Para lang makatulog o makapag-rest. Naintindihan namin tong bigat ng nararamdaman mo ha. At salamat din kasi naibahagi mo sa amin yung side mo. Opo. And ang tapang din naman nitong boyfriend mo na i-share talaga sa'yo yung screenshot na nakapagbahagi siya sa programang ito. Siguro gusto niya rin lang din na ikaw din makapag-share din. Baka meron kang bigat ng damdamin at ito yung magiging paraan mo para bawas ka o pagaan ng bigat ng nararamdaman mo. Kasi sabi niya nga noon, gusto niya rin talaga pagaan ng bigat ng nararamdaman niya. So Marie, Lagi naman po mabigat yung nararamdaman niya, DJ. mm-mm. So Marie, ano sa palagay mo ang issue na meron kayo ngayon ni Jay? Siguro po yung palainom niya ngayon. Yun yung hindi niya kayang iwasan ngayon. Kasi every time po na mag-iinom yan, lalabas pa sila. Tapos yun, wala na po kaming call. Hindi na po siya tumatawag. Mm-mm. Kaya Ano ka hinahayaan ba? ko pa lang po. Parang Nakakapagod din po kasi. nag-iisip ka ba kapag lumalabas siya tas di siya nag-update sa'yo? Opo, sobra. Siyempre, nag-overthink na naman. Tsaka very wrong, 'di ba? Na naghatid pa siya ng babae hanggang doon sa may kalsada ng bahay. Ayan na nga po DJ Rocky. Mhm. Hindi niya naisip yun nung magkasama po kami. Mm-mm. Alam niyang pinagseselosan ko po yung girl. Tapos, inatig pa po niya nung nalasing. Paras din naman po silang lasing nun. Tapos ang lakas ng loob niya maghatid ng babae. Tas dinahilan Hindi pa po sa'yo niya na... inamin sa akin yun. Hindi siya umamin. Ay, hindi pa Nalaman ko umamin. dun sa mga kasama niya nung nag-aaway-away na po sila. Ba't sila Nilaglag po nag-away-away? sila. Ewan ko po, DJ, kasi yung isa, nag-away sila ng jowa niya, tapos yun, chinat po ako. Sinabi, kwento po lahat sa akin nung na nagkainuman sila, magkatabi po sila sa inuman. Tapos after nun, hinatid pa po niya yung babae. Tapos yung way po Napaka-caring ng naman. daanan nila is magkaiba po. Malayo po yung sa Ay, uwian hindi sa on the amin. way. Tapos yung daanan ng papunta sa girl, sa babae, papuntang dagat. Sinisid ba dun sa dagat? I mean, nandun ba sa dagat banda yung yung girl? Opo. Kasi alam niya yung bahay ng girl Kaya nagtaka nga din po ako Kabisado niya yung bahay ng girl. So, ibig sabihin nun, parang hindi lang isang beses niya hinatid yung babae. Wow. Pwede bang i-name drop dito yung babae? Ay, wag na nating i-name drop. Bigyan na lang natin siya ng alias. Anong alias ng babae? Fe na lang po. Fe. Kala ko alias ahas. Oh. Kidding aside, pinapatawa lang kita, Mama. Oo nga Fe. Oo. Fesh. Fesh. Kasi malang siya. Malan siya. Ay, nako. Si Fe. Okay. Tama ba kami ng pagkakarinig at intindi na gusto mo nang makipaghiwalay dito sa boyfriend mong si Jay? Opo. Kaso ayaw po niya Bakit ayaw niya? So, kapit pa lang. Hanggat kaya pa pong intindihin, kapit muna ako. Palagay mo ba nasa kanya yung choice para magpatuloy yung relasyon ninyo? Para tumigil yung relasyon ninyo? O may choice ka din para makabitiw o makapagpatuloy ng relasyon ninyo? Kasi po, DJ Rocky, feeling ko kapag hiwalayan ko po kasi siya, parang feeling ko wala na pong sa kanya. Walang tatanggap, walang magmamahal ng gaya ng pagmamahal ko sa kanya. Parang naawa din po kasi ako Tapos, Mhm. ewan ko, parang tatalikuran na siya ng mundo pag ganun.
Palagay mo ba sapat yung awa mo para masabi mo na, oh, eto na talaga yung gusto ko makasama habang buhay? Opo. Okay Bago sa'yo po yun? lang po kami nag-live-in po, siya na po talaga yung nakikita kong kasama ko sa pagtanda ko. Sana ganun din siya. So gusto mo pa ilaban tong relasyon ninyo? Opo, hangga't kaya pa po, lalaban po. Ano yung hinihintay mong mangyari para magkahiwalay kayo? Siguro pag DJ, pag naubos po talaga ako. Pag ubusin niya po talaga ako. So ikaw yung At tipo kung ng sana babae po akong na sumuko. ikaw yung tipo ng babae na sasagarin muna lahat, 'di ba? Opo. Kumbaga sasagarin ng pag-intindi, pagpapakapagod hanggang sa ubos na ganon? Opo. Ganun po talaga. Ang hirap na po kasing magtiwala ngayon, DJ Rocky. Ang hirap na din pong kumilala ng mga bago, ganun. At isa pa, yung sabi po kasi ng tatay ko, last na si Jay. So, sabi ko, okay. Kasi nakatato na din po siya. At tanggap din po siya ng mga anak ko. Mabait po naman po kasi si Jay. Masipag din po. Kaso nga, yun nga lang. Babaero. Naghahatid lang ng iba sa hindi may pa po. malapit sa dagat, ganon. Opo. Tsaka nagbibigay sa ate, parang walang plano para sa inyo. Opo, yan nga po. Parang hindi pa siya ayaw pa niya mag-settle. Kasi kung gusto niya mag-settle nung nag-live-in po kami, kahit yung libreng kasal na sana, pumayag na po sana siya. Anong dahilan niya? Bakit di niya tinuloy? Wala daw budget. Libre naman po yun. Palagay Yung mo ba gagastusin na lang nagdadahilan po siya? siguro namin, yung handa, ganun. Palagay mo nagdadahilan siya nun? Siguro feeling ko DJ Rocky hindi pa siya sigurado sa akin, kaya ganun yung dahilan niya. So, dama mo ngayon na hindi ka secured at wala kang assurance mula sa kanya, tama? Opo. Handa ka ba manatili sa ganong sitwasyon? May. Marie, Po. handa ka ba manatili sa ganong sitwasyon? Opo. Na kahit wala kang kasiguraduhan kung gugustuhin ka niya at mamahalin ka niya, hahayaan mo yung sarili mo na kumapit pa rin? Opo, kasi siguro magbabago pa naman po yun eh. Sinabihan naman po ako, kaya niya po magbago para sa akin. Kahit ginagawa ka na niyang tatanga-tanga at bubulag-bulag? Hindi ko po alam. Tanungin kita, Marie. Gaano ka ba tingin Yes. mo kamahal ni Jay? Rate 1 to 10. Sa nararamdaman Siguro mo. 5? feeling ko lang 5? Kasi, opo, kasi priority pa rin niya po kasi yung kapatid Okay. niya. Tatanungin kita, Marie. Tingin mo ba deserve mo na mahalin ka ng kalahati? Ate, 5% lang. Kung re-rate natin ng 1 to 10, deserve mo ba na mahalin ka ng 5% lang? Siguro po, kasi single mom po ako eh. Bakit mo naman single mom po ikaw? Ano ngayon? Anong mali doon na single mom ka? Wala ka na mahanap na taong magmamahal sa'yo? Parang gano'n na po, DJ Jello. Alam mo, Parang Marie. hirap po kasi tanggapin yung mga single mom today Hindi. ngayon. Alam mo, Marie. Makinig ka mabuti. Alam mo, unang-una, huwag mong titignan yung sarili mo na mahirap mahalin dahil single mom ka na. Opo. It's a big no-no. Diba? Na ganun yung tingin mo sa sarili mo dahil may mga lalaki pa rin na handang magmahal kahit binata pa yan ng isang single mom na katulad mo. Siguro, Marie, kung sakaling iiwanan mo yung taong itong si Jay, huwag mo madaliin na makahanap ka kagad ng taong magmamahal sa'yo. Siguro, mahalin mo yung sarili mo, mahalin mo yung anak mo,
Magbigay ka ng oras para sa iyong pamilya, pero hindi ibig sabihin na dapat ibaba mo yung sarili mo na wala na magmamahal sa'yo bilang isang single mom. Opo. Wag mong baba yung level mo. Alam mo, hindi ka bawasan sa isang tao na single mom ka na. Lalo na sa isang lalaki na tunay at tapat ang hangarin para sa'yo. Wag mong hayaan na ibigay lang sa'yo yung hindi mo deserve dahil tinitignan mo yung sarili mo na as a single mom, okay na ako kay Jay. Kay Jay na nangbababae, si Jay na nangaabuso sa'yo, si Jay na sugalero, si Jay na ang daming ginagawang kalokohan at 5% lang ang kayang ibigay sa'yo na pag-ibig. Wag mong ilagay yung sarili mo doon dahil single mom ka. Opo. Gaano ba kalaki natutulong sa'yo ni Jay? Sakto lang po. Anong sakto lang? Ano ba natutulong niya sa'yo? Yung mga financial ano ko po. Kapag nasa-short po ako, siya po yung nagko-cover. Tsaka po kasi DJ Jello, mahal ko po kasi talaga siya. Sobra? Opo. Sobra-sobra. Opo. Sabi nga namin, hindi namin matuturuan ng puso mo. Yes Pero po. nandito kami para pa-realize sa'yo na deserve mo rin naman mahalin ng tama. Diba? Deserve mo Opo. mahalin ng nararapat na pagmamahal para sa'yo. Bilang isang babae. At mismong isang lalaki na po ang nagsasabi sa'yo nito. May gusto ka bang marinig kay DJ Rocky? Opo. Okay. Any advice po? Oo, Baka matao ko one day. para sa isang babae. Napabuntong hininga ako. Kasi nakakalungkot, 'di ba, na merong isang babae na ang tingin niya sa sarili niya wala nang magmamahal sa kanya. And Marie, gusto namin ipaalala sa iyo ni Titan Jello na kamahal-mahal ka. Na kahit meron kang anak, hindi yun kabawasan ng pagkababae mo at hindi yun po pwedeng maging dahilan para magsettle ka o mamili ka o tumanggap ka na lang basta-basta ng isang lalaki na ang ambag naman sa buhay mo ay katoksikan o yung pakiramdam na hindi ka secured at assured sa pagmamahal niya sa iyo. Sana makita mo yung ganda mo, sana makita mo nakamahal-mahal ka, nakarespeto ka, na hindi kailangang hinihingi yung pagmamahal, yung respeto, at yung pag-update. Kasi dapat standard yan eh. Kung ang isang tao minamahal ka ng tama, standard yun. Yung pagmamahal, atensyon, yung pag-update kapag nasa labas. At nag-iisip yan na, ay, hindi ko gagawin to, bibideo call. Kasi ang binibideo call ko lang, itong jowa ko. Tandaan mo na kapag ginagawa niya, yung mga bagay na ginagawa niya sa'yo, sa ibang babae, ibig sabihin, hindi ka talaga importante sa buhay niya. If he treats every girl in this world as an important person, wala talagang importante sa buhay niya. Ano pang special sa iyo? Kung ginagawa niya rin pala na mag-video call sila nung babae, naka-opisina niya. Naging mag-boyfriend-girlfriend pa kayo kung ganun din pala. Tapos hinahatid pa niya. Tapos kung hindi mo pa tatanungin, hindi pa siya magsasagot o hindi pa nga talaga siya magsasabi ng totoo hanggat di mo pa malalaman mula sa ibang kaibigan. May ganun ba na... ganun ba yung klase ng lalaking gusto mong makasama habang buhay? Hindi porke single mom ka, ibig sabihin bababa mo na yung standards mo. Dapat nga kung single mom ka, mas tataasan mo pa yung standards mo ha. Hindi dahil sa parang egoistic ka o malaki yung pride mo. Kundi dahil natututo na tayo dun sa mga pagkakamali natin sa mga nakaraan natin. Alam na natin, mas matalino na tayo kung sinong o anong klaseng lalaki yung papapasukin natin sa buhay natin. Kasi nadali na tayo dati na nagsabi sa atin, ito yung gagawin niya pero hindi naman pala. Hindi naman pala tayo kayang panindigan. May mga lalaki lang talaga na magaling magmanipula na paparamdam sa'yo na
Oh, Tama assured yun, ka. manipulative po. Ha? Tama po yan, DJ Rocky. Manipulator po talaga siya. Naipapadama sa'yo na effort siya sa'yo. Pupuntahan ka pa, papatato pa yung Hahatid pangalan sundo mo. ka. Hahatid sundo. Tapos, behind your back, may ginagawa naman palang kasalanan sa iyo. Tama. And Para mapagtakpan po. Oo. Tandaan mo na ang hahanapin mong lalaki yung may integridad na kahit di mo siya nakikita, alam mong gumagawa ng tama. Ikaw pa rin ang hinahanap. Ikaw pa rin ang nasa Oo. utak at puso. Integridad. Doing the right thing even if no one's watching. Yes. Amen. Yun si Titan Jello. Tama. Thank you, Master. Thank you. Napakaganda na sinabi mo ngayong araw na to. Diba? Kahit hindi kayo magkasama, gumagawa ng tama. Hindi yung pinagmumukha kang tamang hinala. Tama. Kailan ka sinabihan na, ika naman, drama mo naman. Oh. Alam mo, minsan babaliwin tayo ng isang lalaki. DJ Rocky. Mhm. Back to work na po ako. Oh, sige, back to work ka na. Alam, Pasensya ka na. shoutout ko na lang po siya. Alam ko nakikinig siya ngayon. Sige. Hello. Hi, Shout out. Kay. Alam ko nakikinig ka ngayon. Sorry. Pero at least alam mo na sobrang mahal kita. Mahal na mahal. Naantay ko lang naman na ayain mo ako magpakasal at salamat sa mga efforts, sacrifices mo sa akin. Pero hindi mo din ba nakikita na ginagawa ko din naman lahat, di ba? Yung mga sakripisyo mo, tinutumbasan ko din naman yun. Hindi ka nalugi. At ayun lang. Sana ako pa rin yung magiging ano mo. Mamahalin mo. At wag naman sanang iparamdam sa akin na second option lang ako. Ayun lang. Maraming salamat, Marie, sa iyong pagbibigay ng oras sa amin at sa pagbabahagi ng iyong top secret. Kung ano man itong gusto mong mangyari sa buhay mo, sana handa ka sa lahat ng maging consequence and nirerespeto namin yun. Kami naman dito ay mga kaibigan mo na magpapaalala lang sa'yo na kamahal-mahal ka. At Opo, hindi mo salamat kailangan po. maging desperada para sa pag-ibig. Okay? Apo. Thank you! Thank you po. Salamat sa oras. Ayan. May mga tao kasi talaga na kayang tiisin lahat eh. Kayang isugal pa rin kahit na ang hirap, masakit na, kahit wala na silang assurance, kahit di na sila secured. Dahil ang naiisip nila, wala na magmamahal sa akin. Tama. Diba? Tsaka, nakakapit sila doon sa pag-asa na isang araw, magbabago din yung partner nila. Pero, ang nakikita mo kasi doon yung potential lang ng tao, hindi yung realidad niya. At mahirap pag kumakapit ka lang doon sa potential kasi posible na hindi naman talaga mangyari yung nakikita mong magiging growth niya. Baka yun na talaga yung realidad niya. So, nasa sa'yo kung kaya mo, 'di ba? Kung kaya mo, hindi ko. Pero kung hindi mo kaya, edi alis ka. Simple lang naman eh. Tayo rin nagpapakomplika kasi ng buhay natin eh. Kung gusto mo na mag-isip ka, magstay ka. Pero kung gusto mong maging malaya ka, Kapayapaan. oo, maging malaya ka dun sa mga worries mo. Doon ka sa taong makapagbibigay din talaga sa'yo ng Peace of mind. peace of mind. 'Di ba? Mga kabisyo, napakinggan niyo po ang storya ng ating caller ngayong gabi na to na si Marie. Ito po ay kabiyak o partner ni Oo. Jay na naging caller po natin noong nakarang araw. Kailan ba natin naging caller si Jay? Parang Thursday ba o Wednesday? Parang Thursday or Wednesday, partner. Yung kwento niya ay nagrereklamo siya kay Marie na napakaselosa. Oo, na hindi daw na-appreciate yung efforts niya. Yes, tama. Na pumunta pa siya ng La Union, galing Davao, para lang ipakita yung pagmamahal niya. Yung pala dahil may kasalanan siya. Oo. Maganda na ito kung sa pagtawag muli nila, magkasabay na sila. Oo nga eh.
Pwede naman ninyo kasing ibigay sa amin yung Viber number ng mga partner ninyo. Kung may kipaghiwalay kayo, kung may gusto kayo ayusin, hindi nyo na talaga maayos kayong dalawa lang, tapos gusto nyo kaming maging mediator, Oo. okay lang. Damay nyo na kami. Oo, pero yun nga lang, hindi natin sure kung hanggang kailan. Oo, hanggang July 31 lang ang aming palugid. Kaya nga, sulitin na natin yung pagkakataon na magkakasama tayo Ayan. tuwing gabi. Ayan. Kaya mga kabisyo, muli maraming salamat po. Kasama nyo po ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo, DJ Titan Jello. At kasama nyo ang Basa Princess DJ Rakitera. At kayo'y nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa pang i-memorize yan? Basic. Handog po naming awitin sa inyo is a beautiful song by Air Supply. Metro's #1 Love Radio. Basic!